Good morning, Madlang Maypi. Once again, this is Erwin Moose TV, reporting live na live worldwide at sa bilog na moon. Yun, Madlang Maypi, totoo ang kasabihan na sa bukid walang papel, walang tizya. Pero may hagunoy leaves, Madlang Maypi. Ito yung hagunoy leaves. Ito yung effective na pamalit sa papel. Tsaka medyo magaspang din to, so kakapit talaga, malilinis talaga yung yung mga inaano-ano, yung labasan ng mga I shall return. Yun, magaspang. Pero pag hindi ka sanay nito, yung anuhan mo, yung likod mo parang madapawan, mangangate. Pero kami nito, sanay kami nito. Ito yung hagonoy leaves. Basta mag-ingat lang kayo, minsan kasi yung mga langgam mahilig silang magtambay dito. Iwan ko kung anong meron dito sa pinakadulo-dulo ng hagunoy leaves. Dito sila, kaya pag gagamitin mo ito pamalit ng papel, yung mga nasa dito, kasi ito pwede, kasi to ganito, yun, kuha ka ng isa, dalawa, depende sa ingat mo. Ito dalawa, so ganito. Tapos yung likod, yung pamunas, kasi yun yung magaspang. Yung pulikod, ito, kuha ka ng dalawa, tapos idoble mo lang, doble mo lang, dalawa, idoble mo, tapos yung likod, ang pamahid, Madlang Maypi. Diba? Effective to, Madlang Maypi. Sa atin lang to. Kaya, yun! Basta, sa bawat pagtawid ng daan, siguruhin, tumingin sa kaliwat kanan bago na daan. Bye-bye!